simpleng kusineras at kusineros, may bago tayong recipe na pwede mo ibenta kahit nasa bahay ka lang. Bukod sa murang mga ingredients na gagamitin natin, di pa ito mahirap gawin. Below 100 pesos lang ang ating recipe at sure ako na pasok sa budget ng pamilya, pang negosyo man o simpleng merienda lang sa bahay. Pasensya na po lahat, medyo maingay ang background ko. Umuulan po kasi dito sa amin. Breadsticks pang negosyo ang ating recipe. Sa maliit na puhunan, pwede ka na kumita sa bahay nyo. At kung ikaw ay bago lang sa aking channel at hindi pa nakasubscribe, ay mag-subscribe na at hit na rin ang bell and click all para notified ka lagi sa mga bagong recipe na kagaya nito. Simple lang ang mga sangkap at madaling gawin at hanapin. Kaya kung ready ka na, start na tayo! Ito po pala ang inyong simpleng kusinera, Simple Bakes. Welcome and welcome back muli sa aking kitchen! 4 ingredients lang po ang kailangan natin. Gagamit tayo ng mga 3 cups ng all-purpose flour. Pwede po ang 3rd class flour na nabibili natin sa palengke ang gamitin nyo. 2 to 3 times po akong nagsisift ng aking flour para lang sigurado na malinis at walang buo-buo o insekto na natitira sa ating flour, lalo na kung galing ito sa palengke. Ilagay na din natin ang 2 1/2 tablespoon ng baking powder. Kailangan din natin ng isang itlog at tubig. Medium size egg po ang ginamit ko dito, yung tig sa 7 pesos sa palengke. Naglagay din ako ng 1 cup ng tubig. Pwede dagdagan kung tingin mo ay dry pa ang mixture. Mix well hanggang tuluyang mag-incorporate ang lahat ng ingredients. Haluin ng mabuti at ilagay natin ang 2 tablespoon ng oil. Regular cooking oil lang po ang ginamit ko. Need mga 2 to 3 minutes hanggang maging malambot ang dough. And leave it for 1 hour sa countertop or sa table lang. And after 1 hour ay magiging sobrang lambot na po ang ating dough at pwede tayo mag-proceed sa next step. Pwede kang gumamit ng digital weighing scale na kagaya nito or kahit 1 teaspoon na panukat ay pwede kang gumamit din kasi di naman lahat ay may weighing scale sa bahay. Gamitan na lang natin ang 1 teaspoon na panukat. Mag-measure ng 1 teaspoon or roughly 8 grams kung gagamit ka ng weighing scale. I-roll sa gusto mong haba, pwede mahabang stick na payat o medyo maikli na malapad, depende na sa'yo. 105 na piraso po ang nagagawa ko sa recipe na ito. Gamit lang ang 1 teaspoon as measurement natin. Kung gusto mo ng medyo mahaba ang breadsticks ay gumamit ka ng 1 tablespoon na panukat. At kung plano mo ito ibenta ay doblehin o triplehin lang ang mga sangkap. At once na-roll na natin ang lahat ng ating dough ay pwede na tayo mag-fry sa katamtamang init lang ng mantika. Pwede din po ito i-bake sa oven 160 Celsius hanggang maging golden brown ang kulay. Mas maganda i-brush ng egg wash ang mga sticks bago i-bake para maganda ang kulay kung gagamit ng oven.
habang nagpiprito tayo, kung di ka pa naka-follow ay mag-follow na sa aking Facebook page at join ka na rin sa aking Facebook group. Ilalagay ko ang kanilang mga details sa description box below. Gamit tayo ng strainer or paper towels para ma-drain yung excess oil. At ayan, ready na yung ating breadsticks pang negosyo. Pwede ito lagyan ng chocolate syrup, condensed milk, or cinnamon sugar para sumarap kasi wala tayong nilagay na sugar sa ating dough. Kaya kahit anong toppings na bet nyo ay pwedeng ilagay sa recipe to. Pwede din lagyan ng iba't ibang sprinkles para mas magustuhan pa ng mga bata. Easy pang negosyo recipe idea na swak sa maliit na business mo kahit nasa bahay ka lang. At nasa harap ng bahay mo ay pwede ka na magtinda para kumita. Maganda itong i-pair sa pasta gaya ng spaghetti or carbonara at pwede rin sa mga noodle soup or mga lugaw. Ang complete recipe at pati na rin po ang mga nagastos ko sa recipe na ito ay lalagay ko lahat sa description box. Paalala lang po na pwedeng magbago ang mga presyuhan sa bawat lugar kaya kung mas mahal o mas mura yung mabibili nyong mga sangkap ay gamitin na lang pong guide ang ibibigay kong costing. At sana po ay magustuhan ninyo ang ating below 100 pesos pang negosyo recipe idea. Happy cooking po! Happy eating! Be kind! And ingat po tayo sa araw-araw. Don't forget to like, comment, share, and subscribe! Bye!